Johan, sweet summer. Tuwang-tuwa siya. Summer. Naglalaro sila ni Summer. Naku, inagaw pa yung medyas. Oh! Oh. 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 Huwag mo daw agawin. Oh. Nako. Tuwan-tuwa. Nang aasar eh, oh. Nang aasar kaya Summer eh, oh. Oh. Kanina, nung first time niya makita, tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa siya. Ngayon, nakikipag ano na, oh. Oh. Nakikipaghatakan, oh. Oh. Masisira yung medyas ni Daddy. Ang lakas ni Summer, no? Anong tawag dyan? Oh. Kala mo, kaya mo si Summer? Oh, tibay kaya ng ngipin yan. Tibay kaya ng ngipin ni Summer. Oh, malakas din pala siya. Oh. Oh, kanina tuwan-tuwa ka, ngayon ayaw mo. Nakikipag ano ka ba, Buno? Anong tawag dyan? Oh, ngayon mo papakain niya. Nako, Johan, ano ba talaga gusto mo? Oh, playing with Summer yan si Johan, eh. Kanina tuwang-tuwa siya, hagik-gik siya ng hagik-gik. Oh. Bakit? Tingnan natin yung mukha niya. Oh. Op! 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 Nasaan na si Summer? Saan Summer? Summer! Summer! Summer? Tuntua. Up, buntay. Alam mo si Summer? Dito. Hey, Summer! Uy! Summer! Uy! Hey, Summer! Uy! Hey, Summer! Tama mo, Summer! Tagpo ni is, neon hash, oh. Tumatabi talaga. Makikisip siya. Wala na. Tawag mo na si Summer. Sombrero Summer. Boy? Sombrero Summer. Tignan mo. Ika. Ayun o. Summer, oh. Boy? Ay. Boy? Playing with Summer. Gusto naman ni Summer. Summertime.